Nakahinga ng malalim si Ruben habang papalapit sa kanilang bahay. Dala ang maliit na sako na ang lamay ginto. Sa kanyang paglapit, napansin niya ang pagbabago ng paligid. Tila umaayon sa kanyang tagumpay ang pagsalubong ng hanging preskong umiihip. Sa kanyang pagpasok sa bahay, siya'y nagulat. Napakalinis na tila walang kalunos-lunos na nangyari sa kanilang tirahan. Hinanap niya kaagad si Elsa at ang kanyang dalaga. Subalit, hindi niya ito matagpuan saan man siya magpunta. Sa kanyang muling paglingon, sa may salay napansin niya ang isang namumukod tanging pakalat-kalat sa sahig. Hinahangin-hangin na parabang nagpapapansin. Isang papel na nakayupi ng 2 ulit at nang kanyang buksan ay liham na nakapangalan sa kanya. Ruben, kahit tagal kong hinintay sa napakaikling panahon, ang dalaga natin muling bumangon. Hindi ako makapaniwala sa aking nakita. Yung ngiti niyang halos nagpapalakas ng aking loob sa pang-araw-araw na problema'y muling nagbalik. Niyakap kagad ako ng ating anak mula sa aking pagkakalugmok. Sa aking paglingon, mas hinigpitan ko ang yakap na gusto kong iparanas ng lubos-lubos dahil sa nakakaligtaan ko ito mula nang tayo'y maghirap. Hindi ko kaya, Ruben, na mawala ulit yung sandali na iyon. Natatakot ako baka isang araw tuluyang mawala sa akin si Dalen. Ang hirap at napakabigat sa dibdib na kahit alam kong may pag-asa pa'y nasasaktan akong ang anak pa natin na nagdusa. Bakit hindi na lang ako? Bakit siya pa? Marami akong alaala habang naglilinis kami ng bahay. Habang nakatitig na parabang panaginip ang lahat. Naalala ko nung 3 taong gulang pa lang siya kung papaano mo siya turuan magwalis. Tuwang-tuwa anak natin noon na halos walang pinagbago ang ngiti niya sa ngayon. Gusto ko mabuhay sa sandaling ito na walang inaasam kundi kayo. Halos wala akong masabi habang kasama anak natin. Pinagtimpla niya pa ako ng kape at kami nagharap sa mesa. Napangiti ako kung papaano niya punasan pawis niya sa noo. Wala pa rin siyang pinagbago. Kinamusta ko anak natin na nagbabaka sakaling mamalagi na siya sa atin ng normal. Ngunit bigo ako, Ruben. Mali ang aking akala. Bago pa man matapos ang kanyang sagot ay napaiyak ako. Masakit, Ruben, na ikaw ang dahilan ng lahat ng ito. Sinabi niya lahat sa akin, ang lahat-lahat. Parang pinasan ko mundo at hindi ko akalaing magagawa mo ito, Ruben. Magtagumpay ka man sa ginagawa mo, hindi mo mahihilom ang sugat na ibinigay mo sa aming mag-ina. Napagtanto ko at tulad ng aking sinabi, gusto ko mamalagi sa sandaling ito at wala nang ibang kasunod. Natatakot na ako sa mga pwedeng mangyari kinabukasan o sa kung ano pa mang susunod na mga araw. Wala na akong balak subaybayan pa ang paghihirap ng ating anak. Hinintay ko lamang makatulog muli si Dalen at magpahuling halik sa kanya. Ayoko makita siyang nakagapos uli at nasusugatan ng kanyang mga kamay. Mahal na mahal ko ang ating anak.